Hi, good day mga kamuska. Sa wakas, nakarating na kami sa aming paroroonan. So, destination dito sa Santa Maria, Ilocos. So, mamaya, antabayanan nyo ti programa. Sige lang. Alam mo, busy kasi yung ano po. Si Tante? Okay, I'm here now, right now. You know, everyone. Ay, sakto ni Ma'am Flo. Hi, Ma'am Florence. Ni Ma'am Flo, nagbibuya live phone. Awan busy, Nakabuya ka niyam ni, tate naka-live na hanap ko. Ay, naka-live niya, Ma'am. Kain po tayo. Hello, Ma'am Flo. Please subscribe our YouTube channel. In-share nyo na yung kod kaya. Bakit ang mga page mo? Kuya, kita mo di oras yun. You know. Yeah. You know. So, later tayo magla-live. Saan ka ba? Watch you kung wala ni Ma'am Flo dito. Yes, ma'am, let's eat. Because the pancit, it's so very delicious. Take 4. And also the banana. I love banana. Lindon Caballo, hi. Ay, kuya. Galingan nyo, baby loves ka na. Yes po. Ate, maskara man. Okay. Naka-live kami. Hindi, Ma'am Flo. Hello, Ma'am Marian, Ma'am Florence, and... Kuya Lindon Hello, Ate Caballo. Celine! Oh, my babe. Babe, let's eat banana like this. Giting of being. Yes, ma'am, masarap kasi yung pancit kaya nag-take 4 ako. Ang sabi na, tama na daw yung pagkain. Sige po. Balik ko na yung banana, ma'am. Sige, sabi ni Ma'am Florence, kain lang. Diyan nga na nakakwang. Yung rusa kami nakari. Nagimas kami na matulog na naglamis. Hi, adding ko na ni Ate ay ni Babe. Hello, Ate Celine. Nandito kami sa Santa Maria, Poblacion Santa Maria. Ma'am Flo, manood ka. Huwag ka munang matulog. Ay, anong oras nyo na dyan, ma'am? Huwag ka munang matulog, Ma'am Flo. Enjoy the show. Yes, ma'am. Thank you. Order kami si shoes. Sus. Kaya, tapay lang. Hala kami nahiraman, ate. Dahil anong pagkasaan ka, may kamakang pala tayo dyan. Tapay lang. Ang dami pintas pa ng kwata yun. Well, Kung mukha sumur sa kukuramit, mukha ibang to, damagin pa to. Tatay lang, tatay may kagawa to. Ating nga. Ang lamig, kabok nga pala. Nga kaya. Well, ma'am. Thank you, Ma'am Flo. Tama natin ba kag-fado di game brother puso? Haan, kasi haan available di game pakita kanya yun. Hindi na sa yung pakita, hindi ganahan na. Haan available kay size 39. Siya 39. Ang sodwa kay di 38. Kasi siya 40. Walang 39, wala ring 40.
ako. So wide. Should I? Di mo ako tumawag naman ng diyan. Yung oras di ba ka ng Mansari. Tipag po antay ng Mansari. Pudgol. Bago na Pudgol, di ba itong simple dito mapalipag-programa natin. Pudgol, di ba itong tipo simple. Ang grabe naman mga ariyan ko na hello. Thank you, auntie. Pagkita mo ating yun na. Manang. Ang kadiyakin yung salah dumagawa dito. May isa, ma'am. Ay, dito pag nagawa atak sa pangasi yung padagita. Diba siya kailangan kita? Awan! Sakit na deta. Magkini, makikita ko. Amoy pagpangawan. Ano, marag mo, pala. Ay, Nagini tita na, hindi. Magbibihis na ako. Hindi pa pala ako nakabihis. Hindi pa ako naka-retouch. Hindi, pagsukat ang mga dito. Where's my uniform? Gusto niyo akong isama ko kayo sa sa kwarto? Magbibihis ako. Okay? Titignan niyo yung Wenan. Okay, papasok tayo dito sa Hello Kitty room. Kuya, wag ka naman, mag-shampoo lang ikaw, magbebekil ka na lang. Oy, Dora, come. Bari-bari. Ganito ang ginagawa namin sa kami. Siyempre, ako lang na naman ang nakabihis. So, ako lang yung makikita niyo. Yung maingay si Kuya Bong na naman niya. Siya nagsisoundcheck kasi siya. Pintas ka talaga, babe. Bari-bari ko na namin 5 Florence eh, na pa yan. Isaram ani, dito sumo. Malait today, guys. Ma'am. Like today, guys. awan ang alam siya kapag. When? Panlan? Yung pakada ko na. Alak lang mo nagiging kita. May naman may meal. Nagsuga gano'n. Nagsuga gano'n siya. Napikpik man yun. Ay, tay. Side ko man, babe. Kasla magsikog 10 months. O tara na, nakabihis na ako. Hindi nyo na nakita. Sayang. Ay, Ate Minda. Baga tagkaiday na pa. Ate, kausapin mo? Anong Dilma? Hello, Ate Minda. We miss you too. Napinpintas ka. Hello, Ma'am Junaline.
Oh, tignan nyo si Asya. Hindi siya busy ngayon. Hindi siya busy. Hindi pepe ko. Banda pepe. Game. Tamakita. Ay, niyatoy kagatawa niyang kulingking. Ibaga mo na rin. Labas na lang tayo. Kasi wala na akong kasama dito. Iniwan na nila. Thank you, Auntie. Dahil dyan, dito na lang ako mag-makeup. Kasi wala na tao sa sa loob. Hindi ka na, beb. Huy! Pwede lang nag-vlog ni ko. Wait lang, may ipapakita ko sa inyo. Oh, diba? Welcome, Musika Kinayat. Nababasa niyo po. Ang seat nila. From Doles and Canco family. Thank you so much. Alang, gwapo ni Kuya Resty. Kala ko dati na. Na-fit man di siyang kun. Yan, na-fit-fit. Yeah, ni? Uy, Dora niya problema. Labanan mo. Labaw mo siya. Hello, please check. Hey. So. Dito. Ay po sa akin. Hello, please check. Hey, please. Check. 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 Please. Hello. Hey. Hello. Please check. Hey. So. Check. Hey. Please. Kapag lala dati rupa. Check. Please. So. Hello. Hey. Please. Check. Hey. Hi. Yes. Hello. Hello. Yes, kiniading. Tama nagpasardi ka. Check. Please. Natasapang mo ka nagpabigan. Di nakita din ti price sa Jirelaw. Tamang halata sa Gesata. Tamu 495 hanggang. Nalingdan niya may isang 4,400 na. Isang buk mo. Nagsakita. Hello. Elag ka. Bayasan mo ba? Hello. Hey. Kaya ba mo? As in nga guess, ajay nag-guess. Ate wala namang 400 ka. Diyan or nga expectaran ko na niya. Ay, naglakan ko na. Pagkakataon na kapag dyan. Ibababam dito kung bok. Ang kuya rin namin is hindi pa nakaan. Mang! Si Mang! Mang! Woo! Iba!
Test. Check this. Hey, hey. Hello. Check this. Ate.
Yes.